Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. We're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky at DJ TG. And this is Rose's Secret File. Si Rose na at the age of 32 walang ipon, baon sa utang dahil siya ang pumapasan ng lahat sa kanilang bahay. At ang matindi pa rito ay pagod na siya at pakiramdam niya ang tanging paraan lang para matapos ang kanyang problema at mawala na ang sakit na nararamdaman niya ay tuluyan na lang siyang mawala. Pero dahil sa kanyang papa, kumakapit siya sa buhay na meron siya. So, paano nga ba masusolusyonan ni Rose itong sakit, bigat at problema niya sa buhay? Pakinggan na natin yung mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Jason. Nakakalungkot yung ikaw ang nagpakahirap, tapos sila pa ang nakinabang. Yung gusto mong tikman, tapos sila rin ang nakatikim. Laban lang ng laban, sender. Ipaglaban mo kung ano ang karapatan mo at ang bagay na pinaghirapan mo na dapat ay ikaw lang o ikaw ang makaranas. Laban lang. Eto pa sabi ni JV. Hi DJ Rocky Tera at hi din kay Sir TG. Para kay Rose, gawin niya lang kung ano ang tama. Si Lord na ang bahala sa mga taong nanghusga at nagbababa sa kanya. Kahit kamag-anak pa o kampamilya pa niya. Shoutout po sa Team Bulacan Overdrive, lalo na kay Boss Ronel de la Cruz Calderon, Leo Gacer, Yorme Rojun, Gabatino at pareng Alan Alvarez, laging nakatutok sa Love Radio. Maraming salamat po. Eto naman sabi ni DR, may mga taong ungrateful sa mga natatanggap natatanggap sa mga taong natatanggap. Ulitin natin ha, nahirapan ako dito basahin. Nakakaloka naman tong DR message mo, di mo man lang pinupread. May mga taong ungrateful sa mga natatanggap nila sa buhay. Kau kasi nilagyan pa ng mahal nila sa buhay. Sa nagtatrabaho sa ibang bansa. Tapos walang pakialam pa kung anuman ang nangyayari sa'yo bilang OFW. Basta lang may maipadala sa Pilipinas. Walang kumusta at wala man lang okay ka lang ba? Wala man lang minsang salamat o umuwi ka na. Sige lang ng sige sa panghuhot-hot. That is sad reality. May mga OFW na ginagawang ATM ng sarili nilang mga kamag-anak. Eto po, sabi naman ni Charles. Grabe, ikaw yung breadwinner. Ikaw pa yung mapapagod dahil sa pamilya mo. Yung mga kapatid mo pa ang kumakalaban sa'yo. Samantalang sila nagpapakasarap na nga. Hindi pa kumikilos sa mga bayarin at gawain. Mga pilay ba sila? Kilos-kilos din pag may time, oy. Kaya lang, merong isa dyan, konsentidor. Mahirap yung merong ganyan sa loob ng pamilya, sa totoo lang. Besides, pagpahingayin mo muna ang sarili mo, sender, tapos magpakalayo-layo ka na sa kanila. Because what the heck are they doing? Parang hindi naman pamilya ang turing nila sa'yo. Alam mo yun? Pwede ba akong humingi ng 98-inch TV? Ihahampas ko lang sa Lucifer. May ganun din siya. Oo. Ito pa sabi ni Raigard. Hi DJ Rocky at DJ TG. Ang masasabi ko lang sa ating sender na si Rose ay kung po pwede, tanggalin niya na sa buhay niya yung mga kapamilya na yan na ingrata. Lalong-lalo na si Lucifer na kapatid niya. Walang ibang ginawa sa buhay kundi magpasakit sa kanya
at naapektuhan ang mga anak nito. Kapit lang at huwag kang susuko sa buhay. From Rygord. Alam mo, ang dami pang nag-comment sa ating secret file ngayong gabing ito. TG. Masakit makapagbasa ng ganitong klaseng secret file. Totoo. Isa to sa mga klase ng secret file na dumudurog sa puso ko. Kasi hindi madali yung pinagdaraanan ng isang taong nasa ibang bansa, mag-isa ka lang. Tapos every time na nagkakasakit ka, wala kang malalapitan na parang, kung pwede, hilutin mo naman yung likod ko. Walang ganun eh. Wala kang katuwang. Wala kang katuwang, wala kang kasama, wala kang kapamilya na pwede mong hingan ng tulong agad-agad na parang kahit walang kapalit, wala kang ibigay, okay lang. Kasi mahal ka nila. Yes. Tapos ganito pa yung gagawin ng kamag-anak niya sa kanya. Ang lungkot. Sobra. Kaya ikaw, TG, anong pwede mong maibigay na payo para sa ating sender? Paano nila maayos yung dynamics nila sa bahay? Or sino ba ang pupwedeng kausapin ng ating sender nang sa gayon maging maayos naman yung tahanan nila? Alam mo, Rax, kapag usaping pamilya kasi napakasensitibo na itong topic na to eh. Ito yung bagay na kailangan natin talagang pag-usapan na kayo-kayo lang at walang madadami na iba. Kung pamilya ang problema, dapat pamilya lang din ang magre-resolba nito. Kung tatanungin natin, sino ba dapat ang mamuno o magresolba nito? Any members of the family naman, may karapatan. Pero mas may karapatan dyan yung mga nakakatanda, katulad ng tatay na konsentidor, yung Lucifer din. Si Lucifer na ate, di ba? Yung ating Lucifer, di ba? So, dapat sila nga dapat yung nag-set doon sa pamilya nila ng kapayapaan eh. Di ba? Hindi yung para masira nila. Ngayon, kung nakikita natin dito sa kwento na to na wala na talaga silang wala sila doon sa posisyon na sila ang mag-aayos dahil nga konsentidor yung tatay, yung ate napaka-salbahe, Lucifer na tinagnan natin siya kay Lucifer. Yung kumbaga napakasama talaga, sukdula, no? Yes. Tingin ko, yung tao na lang na naaargabyado ang mag-adjust. What do you mean na siya na lang mag-adjust? Minsan masakit tanggapin na kung sino pa yung gumagawa sa'yo ng mali, yun pa hindi kayang mag-adjust at umintindi sa mga pangyayari at humingi ng tawad. Minsan nga kung sino pa yung naargabyado, siya pa yung umiintindi. Siya pa yung umuunawa, siya pa yung nagtitiis sa lahat dahil gusto niya na maayos yung mga bagay na yun. Nakakaasar yun. Nakakaasar talaga. Pero yun kasi ang realidad at yun ang nangyayari. So ngayon, kaya ako sinasabing siya na mag-adjust, na intindihin niya sa sarili niya na kailangan niya rin ng respeto sa sarili niya, pagmamahal na totoo sa sarili niya, na ikat niya na rin siguro kung hindi na kayang ayusin pa. Kung hindi na kayang ayusin pa. Yes, pero kung kaya pa, pilitin, ayusin, mag-unawaan. Pero kung hindi na, mananatili pa ba tayo sa pamilya na hindi na kayang umintindi sa'yo? Kaya lang kundi bigyan ka ng pasakit sa buhay mo, hindi maganda. Oo. So parang mas maganda na magbigay kaya siya ng ultimatum. Yes. Palagay mo, 'di ba parang kung magbibigay siya ng ultimatum na, sige, pagpatuloy mo 'yan, Lucifer. Gamitin na natin yung word na Lucifer. Pagpatuloy mo 'yan, Lucifer. Kasi kung ipagpapatuloy mo na dinadala mo yung kabit mo dyan sa bahay ninyo, hindi lang alam ng asawa mo, hindi mo inaayos yung pagpapalaki ng mga bata, inaasa mo lahat kay Papa, Yes. bumukod na lang kayo ng bahay. Total, ako naman nagpagawa niyan. Yes. Kumbaga parang yung bravery rin siguro na sabihin mo yun dun sa nakatatanda mong kapatid, hindi ibig sabihin nun binabastos mo siya. Tama. Ibig sabihin lang nito, ibinibigyan mo din ng respeto yung sarili mo. At pinaglalaban mo lang din yung karapatan mo. Yes, at kung ano yung tama. Tama. Kasi yun naman talaga yung tama kapag nagkapamilya ka na. Remember, dapat naman talaga bumubukod ka na eh. Dito lang naman sa Pilipinas yan. Yung extended, no? Oo. Di ba nag-anak, tumira dun sa nanay, pinatira pa yung tsahin nung asawa. Totoo yun ah. Oo. Tapos ang matindi doon. Yung may-ari ng bahay na palayas.
Totoo yun. Tapos siya yung gumagastos dun sa bill ng kuryente, tubig, renta ng Siya pa bahay. nakisama, siya pa yung nagwawalis. Totoo. Siya pa yung naglalaba. Siya pa yung nagluluto. Totoo yan. Ang hirap naman maging Pinoy, uy. Hindi, pero kung iisipin mo, totoo nangyayari Totoo yung ganun. nangyayari yun. So, nasan yung hiya? I think yung hiya na lang din eh. Pakita mo naman na konting nahihiya ka na etong taong to nagpapakandahirap. Tapos wala kang ginagawa para umambag. Tama. Kasi kung ako yung kapatid at nakikita ko na naghihirap yung kapatid ko na nasa ibang bansa, ang gagawin ko, talagang kikilos ako para may ambag din ako doon sa ginagawa niyang sakripisyo. Kasi hindi naman porke siya nagtatrabaho doon sa ibang bansa, wala na akong gagawin. Aasa lang ako sa kanya. Especially kung meron na akong mga anak. Diba? Biruin mo, 4 na anak at meron siyang nagtatrabaho na asawa sa ibang bansa, sa Japan din. Yes. So, hindi alam ng asawa na may kabit siya. Yes. Kabarangay pa nila. Tapos, ang ginagawa, dinadala pa sa bahay. Na hindi naman mismo sa kanila. Tama. So, sana, kahit papano, alam mo yun, kahit hindi na lang kahit hindi ka na lang magdala ng kabit dun sa bahay, bumukod na lang kayo. Oo. I mean, yung ganon. Yung mga makakapal na mukha na ganyan, sarap tsaniin yung leeg eh. Di ba? Tsaniin talaga yung leeg. Tsaniin yung leeg. O kaya kurutin mo ng nail cutter, ganun. Ako gusto ko silang yakapin ng mahigpit sa leeg. Hindi, tsaka, alam mo, ang Ano nakakalungkot lang, ang naging kultura kasi ng mga ganyang tao, yung kapag nagiging mabait at nakakapagpadala si tita sa kanila, kadalasan tita, si tito, o kaya si mami sa kanila, inaabuso. Imbis na pagbutihin at pagyamanin nila yung mga kabutihan ng mga ganun, hindi nila pinapalitan ng maganda. Sinusuklian pa nila ng kapangitan. Kasamaan pa. Kasamaan no? pa. So, I think ang pinakamagandang maibibigay ninyo sa taong nagsasakripisyo na nasa abroad is yung Suklian mo. appreciation. Yes. Pahalagahan mo kung ano man yung naibibigay sa'yo. Kahit hindi mo na doblehin o ibalik yung ibinibigay sa'yo. Pero yung i-appreciate mo lang na nasa kaibuturan talaga ng puso mo, na maging mabuti ka naman sa sarili mo at dun sa naibabahagi sa'yo, I think that's already enough eh. Attitude of gratitude. Yes, I love that. Attitude of gratitude na Yes. nakakalimutan natin kasi feeling natin napaka-entitled na natin ngayon. Yes. And there are so many people right now na feeling nila entitled na sila to everything na naibibigay sa kanila na dapat meron pa sila ng mas marami pa. Totoo yun. Dami nating kilalang ganyan. And alam mo, TG, no, sa secret file na ito, dagdag na lang natin, no, itong nahingi nating mensahe mula sa ating mental health expert. Yan. Siya ay si Father Mika. Kilala siya ng buong Love Radio team, by the way, ha. Opo. Ano siya, nag-aral siya ng mental health and pinagbubuti niya talaga yung kanyang knowledge about mental health. Ayan. So, eto ang kanyang mensahe para sa ating sender. Or eto yung kanyang assessment, no? Yes, Hindi naman gagaling sa atin to kasi wala naman tayo sa posisyon Tama. para maging mental health expert. May mga eksperto at tamang tao para ipaintindi kung ano ba dapat at tamang gawin. Totoo. Especially, meron siyang nabanggit sa atin about gusto niyang mawala na sa mundong ito para mawala na yung sakit na nararamdaman niya. So, ito yung sabi po ni Father Mika. First, she seemed overwhelmed and burdened by what is happening in their household. Sa sobrang bigat na dinadala niya, ito ang dahilan kung bakit niya naiisip na tapusin ang kanyang buhay. Pero tandaan na hindi niya kasalanan ang lahat ng ito. Hindi niya kailangang pasanin ang buong mundo para lang masabing mabuting anak siya. Kaya naman, sender, subukan ninyong pag-usapan bilang mga magkakapatid ang pag-aalaga sa inyong tatay, lalo na sa pagbabayad ng kanyang medical expenses. Communication sa pamilya ay napakahalaga. Ang paghingi ng tulong sa iyong mga kapatid ay bahagi ng pagmamahal mo sa tatay mo at sa sarili mo. At sa iyong kapatid naman na may kabit,
ang pagiging mapagbigay at pagtulong ay hindi dapat magresulta sa pag-abuso. Kung ang kapatid mo ay hindi tumutulong at nagdudulot pa ng problema, may karapatan kang magsalita at magtakda ng limitasyon. Hindi ito kawalan ng respeto, ito ay pagtatanggol sa sarili at tatay mo na tumatanda na at sa mga batang nadadamay. Learn to say no. Ang partner mo ay isang malaking suporta at mahalaga yon. Sa panahon na nabibigatan ka, pwede mo siyang lapitan o sa mga taong mapagkakatiwalaan mo. Pero kung sobrang bigat na at hindi mo na talaga kaya, huwag kang mahihiyang humingi ng tulong sa isang counselor or mental health expert or therapist. Magkaroon ng self-care plan lalo na kapag na-overwhelm ka sa mga nangyayari sa iyong buhay. Loving yourself is not selfish, but it is necessary. Kung puno ka ng pagmamahal sa sarili, mas kaya mong magmahal ng buo at tama. Ganda ng sinabi. Father Mika, maraming salamat dun. Alam mo, sobrang sarap pakinggan nung sinabi ni Father Mika dito Loving na yourself is not selfish, but it is necessary. Kung Yes. puno ka ng pagmamahal sa sarili, mas kaya mong magmahal ng buo at tama. Totoo yun. Totoo yun. Ang hirap magmahal ng hindi ka pa buo at kumpleto. Diba? Kung sarili mo nga, hindi mo kayang mahalin muna, magmamahal ka pa ng iba. Kung sarili mo nga, hindi mo matulungan, tutulong ka pa ng iba. Diba? Unahin mo muna yung sarili mo. Tulungan mo yung sarili mo. Bago ka tumulong ng iba. Yes, it is not selfish but necessary. Yes. Yan na nga yung gagamitin ko pag may nangutang sa akin. Yun. Tandaan nyo. Loving yourself and helping yourself is not selfish but necessary. Yan. Yan naman talaga eh. Oo. And kailangan maintindihan din yon ng mga taong tinutulungan. Hindi lang dapat yung taong tumutulong ang makaintindi nyon. Yes. Diba? At dapat nga mas lamang ang pag-intindi ng taong tinutulungan eh. Tama ka dyan. Kaya mag-intindihan na lang kayo sa abot ng makakaya ninyo since life is short. Yes. Diba? Let's not make it shorter. So, as much as possible, you value the people who you love and love yourself. Yun. At huwag niyong hayaan na mawala yung pagmamahal sa inyo ng taong totoong nagmamahal talaga sa inyo. Dahil kapag yan bumitaw, di nyo na malalasap yung sarap ng pagmamahal niya. Kahit, Magsisisi kayo. yes. Kahit kamag-anak mo o kaibigan mo, jowa mo or ano man, huwag niyong sayangin yung totoong pagmamahal nila. Parang feeling ko naranasan to ni ano. Huwag niyong Bakit ang sayangin. hugot niya yun? Huwag mong sayangin yung pagmamahal nila. Ba't meron ka na bang ganong naranasan sa Sabi buhay? lang ng friend ko na EG? ano ko lang. Ayan. So, bago kayo magkaroon ng pagsisisi, huwag niyo sasayangin. Ay, nako. Anyway, Kabish, if you want to share secrets, share to us at raketera@gmail.com. We're gonna say BRB as in bathroom break. Kasama pa rin si DJ Raketera. At ang nag-iisang TG, dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang memorize? Basic. This is Rose's Secret File.